Hi guys! Magkukulot tayo for today and ang gagamitin lang natin is MEDYAS. So kung interesado kayong malaman kung paano ko siya ginawa, please keep on watching. Ituturo ko sa inyo kung paano ko kinukulot yung buhok ko without using any curlers or kahit ano man yung katulad ng mga plantsa. Di ba pwedeng gamitin yung pangkulot? Basta ang gagamitin lang natin for today is medyas lang. Yes, tama kayo sa narinig nyo. Medyas lang po yung gagamitin natin na pangkulot ng buhok. So mag-insert na lang ako ng video dito kung paano ko siya ginawa. And let's see kung talagang effective yung medyas na pangkulot. The summer's calling. The summer's calling. If the kingdom is overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give will be there to guide you in every way. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. As we wait for the smoke to clear and we watch our dreams appear, I know that we can rise together. This vision that we share is ours. Together we can touch the stars. I know that we will see December. 'Cause when it's all over. And ayun, dahil na kita nyo na kung paano ko siya ginagawa, meron lang akong konting tips para sa inyo. Bale, ano kasi siya, nung ginawa ko tong video na to is medyo basa pa yung buhok ko. So, kung hindi, gagawin nyo siya ng hindi basa yung buhok nyo, pagka natapos nyo na siyang gawin na iikot-ikot yung buhok nyo dun sa mga medyas, kumuha lang kayo ng bote, bottle spray, yun, tapos lagyan nyo ng tubig and then sprayan nyo lang siya para mabasa yung buhok nyo. And ako, ginagawa ko to sa wala lang, pag gusto ko mag-inarte, ganun, kinabukasan, pagising ko, kulot na siya. Basta 3 to 5 hours nyo siyang stay ng ganun sa buhok nyo, and then makukulot naman siya after. Pero ako kasi, ang ginagawa ko is, kunyari, ngayong gabi, naligo ako, tapos medyo basa-basa pa nga yung buhok ko, then gagawin ko siya, tapos matutulog ako, tapos kinabukasan na yun, saka ko siya tatanggalin kasi para bonggang-bonggang kulot yung effect niya sa aking buhok. And ayun, that's it for today's video. Sana gustuhan niyo yung ating DIY kulot. Kung may gusto kayong ipagawa sa akin, comment down below and then I'll try my best para magawa ko yung i-request ko na video. Kung hindi po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please guys, charot. Nagmakaawa na si girl. Mag-subscribe lang po kayo and click the notification bell para ma-update kayo pag meron akong bagong video. So, that's it. Bye!